Hey guys! Ito ang sinasabi ko. Diba? Ito guys ang gel polish. So murang-mura lang to sa amin, 800 pesos. Ay magkano to ha? Marian, magkano? 800. 800 pesos po ang aming Ay, pag mangarap na kayo na ako po, polish. mga 500 lang. Pag ganito po kaikli, 500 pesos. Dito po yan sa Rari Aesthetic Salon Spa. So yon, bakit kasi ganito ang aking kulay? Dahil po, yung hood ng anak kong gagamitin sa graduation niya ay kulay green and blue. Binagay ko lang sa hood na gagamitin ng anak ko para terno, meron accent ng hood ang aking mga kuko. Mag-graduate siya guys sa Universidad de Santa Isabel. Siya po ay Bachelor of Science and MedTech. Siya po ay Medical Technology student. MedTech, no? Bachelor of Science in MedTech. Yon. So, yun. Thank you. Bye.